trivia tapa mo po kaniting kay katamong pagmasusyan. Tingko po nga basang metong reflections kaniti. In introduction na po, itang tradisyon niya mo, pero ay po ala pong exact fact nung tutuyapin factual ya ba o nano ya o myth ya mo. Pero sabi na po, atin po kanong Emperor of Rome, akalingon ko na mo po lagi itang sinabi na Emperor, inatasan po ning kayang Bishop of Rome, na muntaya king Jerusalem na kumayang relic of Mary. Relic of Mary. Ating sabi na po, mintay po kanu king Rome to ask for a relic of Mary, alala pong IB. Alalang IB ang relic. Balo naman po'y katamo. Ngayon yung panahon na yun, maluloko tamo po kayong relic. Ating ko pong balong metong at sinabi, that's the relic po kano of the Blessed Virgin Mary. Iya po kano itang metong karetang tela na ning kayang imanan. Wow, galing nga ako. I'll preserve ditang tela na ning malanan ning birhen nga ako po kaya of the Virgin Mary nga na po. Iya po kano, tantubod na, iya po meni ko relic. May balik ya po king Rome. Sabi na po kano king Emperor, kung may kong relic nga na, lalang ibiyang relic ka na ako nga na po. May king Pope, Emperor. Pwede, we should have a relic of Mary nga na po ano man yan. Kaya sabi na po ni Bishop, katamo talaga manikwa because there is no body to get a relic. Tapoy tang nga sasabyan na, to confirm. Sabi na po nita nga basa ko, that really Mary, ala ka nga kung relic kayo. Uling, mita siya banwa, kaladot katawan. Tapoy meto nga trivia. Pangadwan trivia nga harapin po. Ini po, nyaya pang 1915 megin dogma. Pero kalambat na nanimpisamban po, pero it was only declared in the 1950s as a dogma. Uling sabyan na pimpuning kwento, even in the 6th century and in the 4th century, at inalapong devotion to Mary as the assumption. Although alayo po kayong scriptures, pero sasabyan na po rin ng traditions, tamo, din yung katamong fathers of the faith, na talagang Mary, may akiting katawa na because he has yung body and soul. Mikat po banwa. Only in the 1950s, kanitaya po may emphasize as a dogma by Pope Pius XII, ini pong Mary assumed into heaven as body and soul. Impong sasabyan ada pong possibility o bakit kanitaya pa mo. It is after the war. Nung apansin niyo po. After the war, niyang pong panahon na ning gera, inglawid aking katawan na ning tao, bala mo babi ka. Barilanda ko, patenda ka nga na. Bala mo po, our life has become so isang bala ka lang. During the war, po, bala mo lang pakialaman, patayan, basta kaming manyambot, pamatenda kayo nga, manta po yung maging panlalawi po. Yang kay, ini pong Pope Pius, sabi na po nitang article is, he wanted to emphasize the value of life, of the body, not no longer the life, of the body of a person. Andyang metinian, katawan niya pamurin ng tao, and still the temple of God. Nga na pong sasabi. Anyapin po, niya po kanong pepa gawaning, niya pong ma-approve as dogma by the church. At pinirmane po November 1, 1950. What is November 1? All Saints Day. That our body, our temple of God, and at the same time, sabi rapin po, we will become saints of God. Something na po. Napin sabi napin, neking kaulaga, uling November 1st, we honor all the saints. That our body, nga napin po sasabi, as the temple of God, we are saints. We must be saints of God. Napin kanita na pinirman that the Mary assumed into heaven. Yan naman yung kapag nasantamungan, nga na po sasabi, tribyaya mo po ita. Ako ni pa po talaga yung homily ko, i-sharing ko. I-sharing ko po kay kayo, ka 2 lines po, migtiwalaya, mi palaya. Tapoy nga kita mo, obviously, balo tayo po ni. Istong apagkatiwalanda ka. Pasensya na kakeka nga ning obra. Kasi pagkatiwalanda kayo May wari na po. At po tampig katiwalanda ka nga napin po. Kami gagana kami pala na kaman. At nanong mi pala nga man onda po keka. There are things
the blessings na gagawan mo na in meto nga tao, andiyan pang nang minsan kay kana nga ni Bibye, pero in sinting na po nita nga harapin po, ating masanting nga marilyari kayong kakatamong biye. Iwari po ne. Ito po yung buri kong di ng tamong pansin, kaya kakatamong pagmasusyan. Maria, nagtiwalaya, at uli na nita, may palaya. Sabi natin po, in ginu kapag nasana kaya katamo at niya kanong close relationship with us. A personal relationship ka rin tao nga napin po. At kita naman po from the very beginning, Old Testament po, panikwanan talaga ng ginu itang panamdaman di rin tao. Nung apasinan niya po yung gospel tamo, first reading tamo, yan Sunday, Elijah, wari po, nang sabi na, tinalakad siya, panay na yan yung datanging ginu, minayon, matinding api, nga na po, pero din tanging ginu, kayong simpleng tsup na ningangin. Niyang penamdama na itangana po ng first reading, tikpaning lupa na, balo na kayong sarili na, utaning ginu. Ito po yung panamong buri ng malyari ng ginu, kaya katamo, we have a very personal relationship po kaya. At pauli na po nitang kapag nasana ng ginong ito, napin po, lingwalya para kay katamo, Maria. Uling kapag nasana, siguro nung gawin tamo yung kay katamong Diyos, nung pakanano yung magka-personal relationship, atin yan dapat gawan matindi para ka rin tao. Ating matindi na pong gewang ngarapin, mibayching kayang anak. Pero, bangkan tehilultong kabod mo magic, kabod niya dintang, manibatan niya keng kay katang kabilyan ng tingmetong nga tao. To experience na akit tamo, the humanity, in kay katamong humanity, can become something very divine. Uli na nitang pepakit na iti ni Maria para kay katamo. Sabi natin po, Mary responded to the invitation of God. May nagkat siya. May kibat siya kayong panagkat na ning Ginoo. Puta po ating managkat kay katamo. Wari, pag sa dyan daming pamanagkat na. Andiyan pang pabiro mo sinabi, tara, merienda ka to. Matiatan tusok-tusok nga po. You have to, sige, tuki ka. Biming sarili mo, makyabi kang makikitusok-tusok ka merienda nga rapin po. Uling kasi, nung ekatuki at sinabi mo, sige, ala na ka mang ka rin, kami kibat kitang panagkat na nitan tao para keka. Sabi natin po, Mary accepted the invitation. Migtiwala yakin Diyos. Itang panagkat na ning Ginoo kayo. Niyang sambiyan na ning angkel, ibayit may tagapagligtas. Migtiwala ya po, kanitang hanapin. At uli na nitang matindi ng tiwala. Sabi namin, she trusted God as He did great works through her. Uli na tang tiwala na kaya tiwala yakin Diyos. In Diyos di napat siya matinding kayapan para kayo. At alibu ito ang harapin po, great works, dakalya agawa para kay katamo. At kinitaya po akit yung sintingan na ng pagmasusyan tamo, in kayang pamaytas banwa. Uling hanapin po, in pepakit na Maria kay katamo, from the beginning until the end, na ning kayang earthly life, ita pong katapatan na kin Diyos, pumewala. At ini po sana ing maging kakatamo mo naman response kining invitation of the Lord. Yung totoo po, we have our weaknesses. Anting meto nga tao, our sinfulness, anting meto nga tao, ngarapin po. Pero sana yung maging dahilan ni tabanta, lumawat tamo kayo. The more na lumapit tamo, the more na ibiya tayong sarili tamo, limbalo tamo po, pagkatiwala na katamo ng Diyos. At itang matinding tiwala na ng Diyos kaya katamo ito, itang we can deliver the message kareng aliwan tao. At po nga di-deliver tayo itang harapin po. May palata mo, siguro kaya mo yato, mas may palata mo, uli-muli tamo banwa. Yari po. At ito yung meto nga baging pepakit na po Maria kaya katamo. We will assume kano po body and soul. Meto niya po ka rin kaya katamong dogma itakeng pisamban. Wari po tang babasan niya po yung sasalpantaya. Nabasan tamo po ito. Anong no ka rin sasabihan na po, a part of it na sasabihan na, at ting mete, subliyang miras siya banwa. At yung kapanulan tamo po ka rin. Our bones na at yukening yato,
Sabi na po, on the final judgment, talakad lang pa si bayo, mukyat laking banwa, biyabeya itang kekang kaladwa, ating kekang butol, nga na po, and you will be recreated by God. At ito po'y meto nga masanting tamong didina na kabaldugan, ken katamong pamanuki kaya, that one day, sana itangan po, because of our faithfulness, mipala tamong miuli banwa.